Welcome back, Kuradangerz. Thank you for visiting. So for today's video is another parcel unpacking number 3 na tayo mga kadang. So I just want to share to you this parcel mga kadang kasi ita-try on haul natin to mga kadangs, no? So if you are interested kung ano yung laman ng ating parcel for today is keep on watching. Alright mga kadang, so if you are new here sa ating channel, please do hit the button below, the subscribe button, and of course like this video if you like unpacking videos or whole videos mga kadangs. Alright, so hindi na natin patagalin pa mga kadangs, no? So i-open natin ang ating parcel mga kadangs. So I paid 1,000 pesos for this parcel mga kadangs, no? And yes, let's start atin ang buksan ang ating parcel mga kadangs. Alright, so here it is. Ayan. Bubunutin na natin ang ating first laman. Is this one mga kadangs, no? It's a very affordable ladies tops mga kadangs. And ito siya mga kadangs, ang ating pinakaunang item. Alright, so look at that pretty ladies top mga kadangs. Nice. Yung tela niya is crepe mga kadangs, and let's try this top mga kadangs. Very nice. Super sexy. Oh, look at that. May pa-cleavage, pa-ribbon sa cleavage mga kadangs. I'm sorry mga kadangs, merong maingay dito kasi nandito yung aking sanggol, aking infant sa tabi ko mga kadangs naglalaro. So, pasensya na sa noise niya kasi naglalaro siya mga kadangs. So, next in the parcel is this. And let's open it. Alright. So, ito siya mga kadangs. Very nice. Crop top also, ladies crop top. Yung medyo kakaiba yung ano niya, tela. Medyo matigas na may pagka-stretchy yung tela niya, pero makapal siya mga kadangs. Super nice. Oh, diba? So another color but the same design. Ayan siya mga kadangs. Stripes. Same sa style na to mga kadangs. Ito is color rust to mga kadangs. Ito is nude pink yung kulay niya. Very nice and very sexy. Next in the parcel is this one mga kadangs. It's a crepe na tela and cropped up again. Very nice of chic blouse. Floral navy yung kulay niya mga kadangs. Ayan, very sexy. I got also this color mga kadangs. Yung same design with this. Same sila ng design but different in color. This is navy and this is maroon. My God, papasensyahan nyo na yung aking bunso dito is a floral yellow or floral mustard. It's the same with the blue and the maroon one mga kadangs, but ito is color mustard lang siya mga kadangs.
unpacking for today is this one. Ayan, it's a color sky blue crop top na may paribon dyan sa kanyang cleavage again. And it's a crepe tela mga kadangs. Very nice mga kadangs. No? Alright, so that's it for our parcel unpacking for today mga kadangs. So far, I like the latest top na na-order ko and no damage at all and very big thumbs up sa shop na in-orderan ko nito. I will just put the screenshot of the shop right here mga kadangs and thumbs up sa shop nito. Very nice yung ano nila mga kadangs, yung mga latest crop top nila mga kadangs, no? So, thank you so much sa pagsama sa akin sa unpacking natin sa ating parcel number 3 mga kadangs. And yes, kung hindi ka pa nakasubscribe, please do hit the button below, the subscribe button, and of course like this video. Ring also the bell para ma-notified ka if ever we are going to upload another video. And yes, kita-kits ulit sa ating next video mga kadangs. Bye!